It's official, mga ka-aksyon! We are number one! Numero 1 tayo! Tayo ang nangunguna sa buong Pangasinan! Nangunguna ang Action Radio sa pinakahuling survey ng Nielsen. Para sa inyo, ang tagumpay na to, di kami matitinag. Nandito kami para maglingkod sa paghatid sa inyo ng pinakahuling mga balita. Maraming salamat sa inyong suporta. Ito ang Action Radio Pangasinan number 1! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope kalakip ang rin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Ako si Donald Reluya, isang health advocate. Pagdating sa kalusugan, dapat always at your service. Kaya I really take good care of myself with the help of MX3 capsule. Dito ako believe. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Narito ang isa pang edisyon ng Kia Kababaihan in Action. Isang oras na programang nakatuon sa mga maiinit na usaping may kinalaman sa kababaihan, sa mga bata at sa buong pamilya. Kababaihan in Action. Abangan din ang pagbibigay ng tips pampaganda, pangkalusugan at mga tips na kapaki-pakinabang. Tatalakayin din ang iba't ibang mga isyong nagaganap sa ating kapaligiran. Kababaihan in Action. Hatid sa inyo ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyon umaga po sa inyong lahat na ka-aksyon. Muli po, ito ang programang Kia Kababaihan in Action. Ako po ito, Action Dav Tibakay, Technical Department Action, Conrad Alvarez.
Muli samahan niyo po ako dito sa programang ito. Text po sa ating text line 0922-852-1161. Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At sa ating Kia fan page, mga ka-action, like, share, and comment. Yan mga ka-action sa inyong mga opinion. Sa inyong mga opinion, mga ka-action, at iba pa pong mga lalo na mga sitwasyon po ninyo sa inyong mga paligid sa ngayon, o may gusto din po kayo na mga ibahagi pa, ugnay po dito sa ating pag-usapan dito po sa programang ito. At syempre mga ka-action, sa inyong mga public service announcements, i-message nyo or text nyo po mga ka-action. At doon sa mga nice nyo naman po na pa-shoutout, pwede rin mga ka-action, message nyo na lamang po dito po sa atin. So sa ngayon mga ka-action, ako naman, bago tayo mo po dito, nakita po natin itong isang breaking news mga ka-action. Na nangyari po dyan, shooting incident, mga ka-action, sa Ateneo de Zamboanga University High School. Mga ka-action, so nakakapangilabot mga ka-action. Sa loob ng campus po yan nangyari mga ka-action. So doon sa nasabing lugar, isang po kasing isang menor de edad mga ka-action ang namaril na naman sa loob ng school campus mga ka-action. Kita po ninyo, kung nakita man ninyo yung video, anyan, ngayon mga ka-action, nagsa-circulate na po yan sa social media mga ka-action. Parang malakas ang loob ng mga kabataan ngayon na gumawa ng ganito. Mga ka-action? So wala pang official na payag po ang mga authorities hinggil po sa insidente na ito, mga ka-action. Makabilang na yung mga detalye at kung kung may nasugatan o nasawi, mga ka-action. So later ay tabayanan po ninyo ang detalye po ng balitang yan. Kita po natin parang may nagko-command mga ka-action doon sa menor de edad na gumawa po nitong itong insidente na to, itong pamaril na to mga ka-action. Kabahala. So maya mga ka-action ay matalakay po itong insidenteng ito sa Action Radio Hataw. So dito muna, saglit lang mga ka-action, dito po sa ating programa naman. Dahil lumupa na po yung mga baha, mga ka-action, doon sa ibang mga lugar, yung mga matinding nakaranas ng baha kahapon, yung mga kababayan po natin, dyan po sa barangay, sa bayan po ng Labrador, bayan po ng Bani, bayan ng Agno, sa Alaminos City, mga ka-action. Po ba dahil mataas po yung tubig o dito po sa atin parts po ng Dagupan, Kalasyaw, yung mga low-lying areas mga ka-action. So ngayon medyo humupa na po, hoping po doon sa mga matindi na nakaranas ng baha kahapon. Bugalyon, yan mga ka-action. Aguilar, diba? Kulay talaga putik yung tubig na umaagos po doon. Kayo dyan, sa mga lugar na yan, alam nyo na kung saan galing yan, mga ka-action. Diba? Alam nyo na. Sa mga epekto yan, mga ka-action. So ngayon, dahil doon sa mga humupa na yung mga baha, doon sa kanila mga bahay, mga ka-action, ito, syempre, after ng baha, problema uli, mga ka-action, kasi yung paglilinis, napakamatinding challenge din yan. Yung paglilinis, mga ka-action. Kasi bukod dun sa marumi po yung bahay po natin, lalo na kung maputik, mga ka-action, yung mga gamit pa po natin, mga ka-action, mga gamit na kailangan mong linisin, mga gamit na kailangan na itapon, yan. So ito, pag humupa na, mga ka-action, pa rin, isa sa magandang tip pa rin po dyan mga ka-action, wag basta-basta na pumapasok sa loob ng bahay kung hindi pa ligtas, mga ka-action. Lalo na doon sa mga bahay na nasa paanan ng mga bundok, mga ka-action. Siguraduhin po natin na kasi doon naman yung threat ng landslide, mudslides, di po ba mga ka-action? Ngayon, kung dito naman po sa baba, mga ka-action, ayang baha, siguradihin po natin bumaba na po yung tubig at ligtas na kayo na pumasok doon sa inyong mga bahay, mga ka-action. Yung mga nakalaylay na mga electrical wires, yung mga sirang bahagi po ng bahay natin, o
kaya naman yung mga basag na salamin at iba pa na mga pwedeng panganib doon sa loob ng bahay o doon sa area kung saan pinha, doon sa lugar po ninyo mga ka-aksyon. Kung merong possibility na merong electrical hazards, mga ka-aksyon, yan, wag basta kayo nagsasaksak ng inyong mga gamit, ng mga appliances. Ay, nako, sabihan ang mga bata, mga ka-aksyon, mga teenager. Kasi di ba sila naman tong di mapakali pag hindi nakahawak ng kanilang gadget. Baka mamaya biglang nag-charge ng kanilang mga gamit, mga ka-aksyon. Dapat pagbilinan silang mabuti para hindi po sila mapahamak pag ganyan. Dahil baka wala na nga sila nakikita na tubig doon sa loob ng kanilang bahay, mga ka-aksyon. Kala na safe, baka inabot yung mga saksakan po ninyo dyan. Mga ka-aksyon, baka inabot yung mga saksakan ng inyong mga appliances. Huwag basta-basta, mga ka-aksyon. Kailangan doon sa mga tao na sila kayo yung mauna papasok dyan, maglilinis ng bahay, kahit na magkaroon ng clearing doon sa inyong lugar, mga ka-aksyon. Dapat kapag kayo ay maglilinis, meron kayong mga protective gears, mga ka-aksyon. Hanapin nyo muna kinaroroonan ng inyong mga gloves. Dapat meron kayong bota na suot, mga ka-aksyon. Kung maaari, depende din sa tindi ng baha na inabot ng lugar ninyo, dyan sa may bahay ninyo, mga ka-aksyon. Dapat meron kayong suot na mask o kaya naman ng respirator kung maalikabok o merong amag. Hindi pwede yung hindi kayo gumagamit yan tapos maamag pa yung lilinisan ninyo. Kung makita nyo lang, diba, mga ka-aksyon? Dahil microscopic, makita nyo yung mga ka-aksyon, parang hindi pwede na malanghap po natin, mga ka-aksyon. Dapat din meron kayong suot na protective clothing kapag kayo yung maglilinis po doon sa inyong bahay. Or, syempre, pag kayo ay kinuha po nila na magtumulong na maglinis sa isang bahay, pahan man kayo or volunteer, mga ka-aksyon, dapat meron po kayo nitong mga to para ligtas kayo doon sa inyong paglinis. Kung kinakailangan pa nga, meron kayong goggles, no? Naman yung goggles na pang swimming, pero anything na makakapag-protect din po sa mata po ninyo kapag kayo po ay maglilinis doon sa mga bahay po ninyo na binaha, mga ka-aksyon. Kailangan po natin na hindi dapat sasantabi itong bagay na to. Kasi pwedeng merong mga bakterya, depende kung ilang araw, mga ka-aksyon, na tumagal na baha po dyan sa lugar po ninyo. Pwede din na merong doon sa sewage ninyo, mga ka-aksyon, at iba pa na mga contaminants. Madami po dyan, mga ka-aksyon. Kaya kailangan po natin itong protective gears na to pag tayo po ay maglilinis na po ng ating mga bahay after ng baha, mga ka-aksyon. So, kailangan po ninyo na unahin yung mga basa na mga gamit, mga ka-aksyon, na itatabi po natin. Kailangan na ilabas ang mga yan, patuyuin, mga ka-aksyon, yung mga gamit na pwede pa po na maisalba doon sa binahapo ng mga gamit po ninyo. Minsan, nagtaas kayo pero hindi nyo ina-expect na mas mataas pala ngayon yung baha, mga ka-aksyon. So, inabot yung mga itinaas po ninyo na gamit. Paano kung yung bahay po ninyo wala siyang second floor? So, siguro, pinatol lang po natin doon sa monoblock chair po natin o kaya kung ano yung available na pwede po ninyong mapagpatungan dyan. Tapos, inabot pa siya ng baha. Diba, mga ka-aksyon? So para may mas maganda din, may kanya-kanya kayo na assignment, mga ka-aksyon, kung online yung gagawin ng bawat isa po sa inyo. So syempre nandun yung pagpapaalala ng pag-iingat sa bawat isa sa inyo na maglilinis doon sa binahapo ninyo na bahay. So unahin yung mga basa na mga gamit. Yung mga gamit naman na hindi, yung mga gamit, materyales na nabasa sa baha, mga ka-aksyon, na di na kayang linisin at patuyuin ng maayos, mga ka-aksyon,
pwede na, baka tignan po natin, i-assess na po natin, kailangan na po yan na itapon mga ka-aksyon para maiwasan na magkaroon pa ng amag, problema pa yan mga ka-aksyon doon sa bahay po natin. Ano, pag ganito, di ba, ang dami ng mga tinatapon na mga gamit. Saan naman kaya nila dinadala itong mga tatapon ng mga gamit na to, mga ka-aksyon? Kung saan yung mga tambak, sana naman walang naglalagay malapit sa kanal, mga ka-aksyon ng mga gamit, ng mga basura, kasi baka na naman, halimbawa, tumaas na naman ang tubig, mga ka-aksyon. Baka mapunta muli doon sa may kanal, yung ilalagay po ninyo na basura na inilapit nyo pa dyan. So, magka-clog na naman, mga ka-aksyon. Babalik na naman uli yung basura na yan dyan sa bahay po ninyo, yung inalabas nyo na nga, di po ba? So, linisin yung bahay po natin gamit ng malinis na tubig, mga ka-aksyon, at yung mga tama angkop na mga panlinis. Hindi po bira po siya, umupa na yung baha, pero clear na yung tubig, yung baha doon sa labas. Baka yun na naman ang sasalukin nyo, mga ka-aksyon, para na naman baldehan. Yung halimbawa, sa sahig po ninyo na maputik. Hindi na, kailangan dyan, mga ka-aksyon, malinis sa tubig na yung panlinis po natin. Doon ng bahay po natin yan, tsaka maamoy pa rin yun, di ba? Iba yung amoy niyan. Kahit na clear siya, mga ka-aksyon, na tuwig baha. So, dapat malinis na tubig na po yung panlilinis po natin doon sa surroundings po natin, doon sa iba po na mga gamit po natin, mga ka-aksyon. O kung may mga nabasa po kayong damit, ay huwag niyong luluglugan dyan sa may baha kahit pa sabihin niyong malinaw siya, mga ka-aksyon. Siguro kung nasalo na tubig na nakalagay sa batya o kaya yung mga drum po ninyo, ganyan, pwedeng doon nyo siguro alawan. Pero again, labahan po ninyo, gamit po ang malinis na tubig. Gamit ng sabon, mga ka-aksyon. Saka po ninyo ipatuyo. Yan, yung ngayon, habang wala pa namang nararanasan na ulan, sige, pwede muna natin na isampay muna, ihang po na muna natin, mga ka-aksyon na mga yan, para matuyo naman siya. Mga ka-aksyon. So, hugasan po natin lahat po ng yung mga surfaces dyan sa bahay po natin, mga ka-aksyon. Mula doon sa mga putik, sa mga dumi, mga ka-aksyon. Lalo na mga dumi na nanigas na po dyan sa mga surface, mga ka-aksyon. Pagtapos, linisin, i-disinfect ang mga ito ayon doon sa instructions naman ng mga products na gagamitin po ninyo. Yan, mga ka-aksyon. Dapat may mga pang-cleaning kayo dyan. Para naman, di ba, mabawasan naman yung amoy. Diba, amoy kulob, amoy baha, malansa, iba-iba, halo-halo yung apoy po niyan, mga ka-aksyon, lalo na pag pinasukan po ng baha yung mga bahay po natin. Plus, pag nababad pa yung mga gamit po natin, nag-iiba po ang amoy. So, huwag po basta-basta paghahaluin ang bleach at iba pang mga cleaning chemicals, mga ka-aksyon. Kasi pwede rin ito na may epekto, mga ka-aksyon, doon sa kanyang singaw. Mga ka-aksyon, baka mag-create ito na mas mapanganib na singaw. Mas masakit sa ilong, mas masakit sa ilong ninyo. Kung di kayo, mga ka-aksyon, doon sa mga kasama po ninyo, baka may kasama po kayong mga mahika, ganyan, or asthma, mga ka-aksyon, hindi po pwede na basta-basta nyo po pinanghahalo ang mga yan. Minsan, meron ka ng yung surface cleaner, meron na kayong iba na mga panglinis dyan, tapos, feeling nyo, hindi kayo satisfied, mga ka-aksyon, tapos, biglang hahaluan ng bleach, mga ka-aksyon. Ay, baka pa ang mailagay po ninyo dyan, muriatic acid. Diba? Hindi po yan basta-basta panglinis yan, mga ka-aksyon. Hindi pwedeng basta expose agad. Diba, mga ka-aksyon? Masakit sa ilong. Hindi pwedeng malanghap ng basta-basta pag gagamit ka niyan. Dapat naka-mask ka, dapat naka-gloves kayo pag gagamit niyan, mga ka-aksyon. So, maski nung pa yung gamitin po ninyo na mga cleaning na mga chemicals, mga ka-aksyon,
dapat maingat po kayo. Kailangan din nabuksan po ninyo yung mga bintana, mga ka-aksyon. Mga pinto po ninyo kung ligtas. Yan, para sumingaw yung amoy kulob sa loob ng inyong mga bahay. Dapat mahalaga din po kasi na maging maaliwalas po doon sa loob ng bahay po natin habang kayo ay nagpapatuyo. Para mabawasan naman yung moisture, ganyan. O kaya naman yung panganib na magkaroon pa ng ama. So, kung may mga part kayo ng bahay ninyo, mga ka-aksyon na hindi nyo usually siya talaga ginagamit, binubuksan, dyan nyo na lang po in-store yung mga gamit po ninyo. Tapos, kapag ganyan na binaha kayo, pinasok po ng baha, maski yung siguro may stock room, storage room kayo, o kaya naman may extra po kayo na room dyan, na doon po ninyo nilalagay yung mga gamit, buksan po ninyo yun. Buksan din ninyo yung bintana para sumangaw din po yung amoy doon sa loob ng room na yan, mga ka-aksyon. Lalo na sa buong bahay po natin. Umalaga po na maging maaliwalas yung bahay habang kayo po ay nagpapatuyo para maalis po yung mga moisture na yan, maiwasan din po ang amag. So, bakit? Kailangan din po natin na mag-ingat dito po sa amag, mga ka-aksyon. Kung naamoy po ninyo yan, napansin po ninyo, musty na odor. Alam mo yun, iba yung amoy niya tapos parang may kasama pa siya na alikabok, ganon. Diba, mga ka-aksyon? So, wag po natin dapat binabaliwala ito. Dapat observant din tayo dun sa paligid din po natin. Kasi kung meron niyang tinubig, mga ka-aksyon, di nyo agad napansin. Magmo-moist yung mga dingding, yung mga glass window po ninyo, mga ka-aksyon, at magmo-moist yung mga yan. Tapos pati sahig po ninyo, medyo basa, mga ka-aksyon. Yan pa, na pinasukan ng baha. Diba? Yan pa na pinasukan ng baha yung inyong mga bahay. So, hindi po natin dapat na baliwalain itong bagay na to, mga ka-aksyon. Dahil itong mold cleanup na gagawin po ninyo, pwede din na magdulot siya ng health risk. Doon pa sa ibang tao na nakapaligid po sa inyo. O lalo kayo din na mismong naglilinis dyan kung wala po kayong mask, mga ka-aksyon. So, kailangan po meron kayong tamang protective equipment at ng ventilation. Yan, mga ka-aksyon. Para ang mga yan ay maayos po ninyong maalis at maayos po na sumingaw dyan sa loob ng mga bahay po natin. Tulad ng nabanggit po natin kahapon, hindi na po pwedeng gamitin yung kainin, i-consume, yung mga pagkain po natin na nabahaan. Yan, yung narating ng baha, mga ka-aksyon. Maski nasawsaw lang ng saglit sa baha, mga ka-aksyon, huwag nyo na lang kakainin. Tapon nyo na ang mga yan, mga ka-aksyon. Lalo na direkta na nalubog o nadikitan ng maruming baha, mga ka-aksyon. Dahil yan ay kontaminado na. Hindi na natin sabihin na maaring kontaminado. Kontaminado na yan, mga ka-aksyon. So, mas mabuting wag nang kainin kung doon na kayo doon sa safety anong pagkain na yan. Lalo na sa inyo, may mga kasama pa kayo sa loob ng mga bahay po ninyo, tahanan po ninyo, mga ka-aksyon na sensitive. Yung kanilang tiyan. Maski hindi sensitive, mga ka-aksyon, wag nyo na lamang i-consume ang mga yan kung dikitan ng baha, mga ka-aksyon. Naabot ng baha. Ayun, dahil humupa naman, mga ka-aksyon, bumaba na po yung baha dyan sa inyong lugar. Linisin agad yung inyong paligid. Ano po, may mga naimbak. Yung mga laging naimbakan ng tubig po dyan sa inyo, dapat ikutin nyo na po yung mga bahay po ninyo. Dahil syempre, after ng baha, ay mag-expect po tayo ng yung ibang mga sakit, mga ka-aksyon, yung ibang mga waterborne diseases. So, sa paglinis po natin, doon sa mga paligid natin, mga ka-aksyon, wag lang nakafocus doon sa inyong mga bahay. Wag lang sa loob ng bahay nakafocus yung inyong paglilinis. Isama po ninyo yung buong paligid. Ikutin nyo po yan. Kaya sabi po natin kanina, dapat mag-delegate po tayo. Ito si ganito, diyan ka sa may labas magko-concentrate, diyan ka sa may likod, diyan ka sa may gilid. Diba? Depende kung ilang kayo dyan sa inyong mga bahay.
mga ka-aksyon. Hindi po kayo nalinisan na po natin yung loob ng bahay, mga ka-aksyon, sa epekto po ng pagbaha. Hindi lang sa loob ng bahay, tignan po din natin na hanggang sa harap, likod, gilid ng mga bahay po natin, malinis po natin mga yan, mga ka-aksyon, mga kanal. Yan, tignan po natin yung ating mga kanal. Baka may mga nalagay din po dyan na possible na makabara doon po sa kanal po natin. Doon sa buong bakuran po natin. Yung pwedeng may mga bumara, mga ka-aksyon, o may mga napadpad po sa inyo na mga dumi, mga ka-aksyon. So, kailangan po natin linisan ng mga yan, lalo na doon sa mga naimbakan ng tubig na binabanggit po natin, mga ka-aksyon. Sa mga drainage po natin, tignan po natin yung mga nasala po ng drain po ninyo, para maayos pa na makadaloy ang tubig kung meron pang kukonting tubig po dyan sa inyong mga lugar. Doon sa mga lalagyan po ninyo ng tubig, check din, mga ka-aksyon, dahil baka may natapon o naabot ng mga ka-aksyon at kailangan po na yan ay malinis dahil baka nag-iipon na dyan, napangitlogan na ng lamok, mga ka-aksyon, o baka meron na pong mga kiti-kiti. So, yan po yung mga kailangan po natin na tignan, mga ka-aksyon, at linisin, alisin. Di po ba, mga ka-aksyon? Yan, mga lagayan ng tubig po ninyo, inumin po ninyo. Okay naman, kung saan kayo nagpapatulo ng tubig mula doon sa mga hinugasan po ninyo ng mga kitchenwares ninyo. Lahat yan, mga ka-aksyon, kailangan din po natin natignan. Ngayon, doon sa mga basurahan po natin, hindi lang mismo yung bin po natin, mga ka-aksyon, kundi kung saan kayo nagdi-dispose ng inyong mga basura. Lalo na kung dyan sa lugar ninyo, wala namang nagaganap na garbage collection. Diba? So, ang tapon lang po natin sa likod ng bahay, likod na bakuran, mga ka-aksyon. Diyan po madalas tinatambak yung mga yan. Kailangan din po natin na i-organize kasi pag nabaha, of course, yung mga nauna na tinapon nyo na dyan, nagkalat din, mga ka-aksyon. Kumalat muli yan doon sa inyong bakuran. Kaya dapat tignan din po natin ang mga ito, mga ka-aksyon. Ngayon, kung ang ginawa po ninyo doon sa mga tapunan po ng inyong mga basuran, yung naghukay pa kayo ng butas, mga ka-aksyon, dapat maging maingat din kayo doon kasi baka meron pang naipon na tubig dyan, mga ka-aksyon, madulas o may mahulog. So, kailangan po mag-ingat kayo. Kailangan po natin na maayos na itabi yung mga basura. Huwag itong itatambak lang, mga ka-aksyon. Kasi minsan ganito diba? Kahit nga dito sa may city, maglakad-lakad ka dyan. Mga ka-aksyon doon sa hindi na nadaanan ng mga street sweepers, halimbawa mga ka-aksyon, yung mga mismong residents na yan, lalabas nila yung kanilang dumi, lalagay po nila doon sa may tabi ng kanal, diba? Ganon ang gawain ng iba kasi ready to walis, ihulog po nila doon sa may butas ng mga kanal, diba, mga ka-aksyon? So again, paalala, pag magtatapon ng mga basura, huwag itatambak sa kanal. Huwag ninyong ipapaagos sa ilog. Tang na loob, huwag naman sa ilog. Okay? Yung mga basura na yan na nakuha pagkatapos ng baha, maayos nyo pa rin ibalot ang mga yan, mga ka-aksyon. At itabi, hintayin po natin yung mga garbage collectors, mga ka-aksyon. Makipagnayan kayo agad doon sa inyong barangay kung paano po ninyo madidispose itong inyong mga basura para malaman yung tama na collection at saka disposal area. May mga itinalaga naman ng mga lugar para sa disposal area, mga ka-aksyon. So, kulitin po ninyo yung inyong mga barangay. Diba? Ganon din sa inyong LGU. Yan, patulong kayo. Kesa naman walang pakundangan na pagtatapon na lang ang gagawin ninyo o kaya naman papaagos sa ilog.
Diba? So yan po yung kailangan po natin na gawin mga ka-action kapag lumipas na o kaya humupa na yung baha, yung kailangan na paglilinis po ninyo mga ka-action. Ngayon naman, yung mga dapat pa po natin na maiwasan after nitong pagbaha mga ka-action. Lalong-lalo na mga sakit na kailangan po natin mga ka-action na iwasan. So ito po yung mga kailangan po natin na gawin. So iwasan yung paglusong sa baha mga ka-action, lalo na kung di naman kailangan, wala pa naman pasok, mga ka-action doon sa mga lugar na wala pa naman pasok. Huwag basta-basta magtatampisaw po dyan mga ka-action. Dahil nandyan po yung bacteria, mga ka-action, contaminants, dyan sa mga flood waters na yan. Pwede din na magdulot yan ng wood infection, lalo na yung mga, siguro may mga nangate dahil sa na-expose sila sa baha, kinakamot, nakakasugat mga ka-action. Diba? So baka lalong ma-infection yung inyong sugat mga ka-action. Yung mga gastrointestinal illnesses, kailangan din po natin na maiwasan ng mga yan. Pagkasira ng tiyan, mga ka-action, yan, diarrhea, dahil nga po, pwede doon sa source po ng iniinom po ninyo na tubig ay hindi na-check na ligtas siya. O kaya yung pagkain po natin, alam nyo naman yan, nadumihan, natalsikan, kaya naman hindi gaanong nalinisan ng inyong niluto, mga ka-action. Pwede pa rin na magdulot po ng gastrointestinal this illness ang mga yan. So, kung kinakailangan nyo pa rin, meron pa rin tila na baha at kailangan nyo na lumusong sa tubig, mga ka-action, protectionan po natin yung ating mga kamay, yung ating mga paa. Yan, boots, meron kayong gloves. At pagkatapos naman yan, mga ka-action, nagawa po ninyo, namalengke kayo halimbawa. Pagtapos po niyan, nakabalik na po kayo ng bahay po natin, huwag lang basta iwanan doon. Kailangan nyo pa rin siya nahugasan ng malinis na tubig. Saka po nyo isalansan yung inyong ginamit na bota, yung ginamit po nyo na gloves, mga ka-action. Kaya hindi niya na iyan doon sa ilalim, basta yung out niya, malinis po siya, nabanlawan po ng malinis na tubig. Sabunin po natin ang mga yan. Sabunin din po natin yung bahagi po ng katawan po natin na nalantad sa baha. Lalo kayo, kung hindi kayo gumamit ng bota at nagtampisaw po kayo dyan sa may baha dahil namalengke kayo o may mga importante pang lugar na pinuntahan. Nanguha ng ayuda, ganon, halimbawa mga ka-action. Pagkatapos po niya, pagka-uwi po ninyo, hugasan, sabunin po yung katawan po ninyo mga ka-action. Magbantay din laban sa leptospirosis, mga ka-action. Yan, lagi po yan. Kasi syempre, pag ganyan yung panahon, mga ka-action, di po ba? Pag ganyan, syempre, yung nilalakadan po natin, mga ka-action, malamang natuntun na rin po ng mga daga. O kaya naman, nag-ihi na po dyan, mga ka-action. Nandiyan kanilang mga dumi. Yung mga tao na mayroong mga sugat, sila po yung possible po na maapektuhan po niyan. Good morning po sa inyo, Ma'am Brenda Di Guzman. Maksyong morning. Salamat po sa inyong panood dito po sa programang ito. Good morning din kay Ma'am Vivian Olarte. Thank you sa inyo pong panood po dito sa programang ito, ang Kia Kababaihan in Action. Pag nalusong kayo sa baha, observe na po ninyo, mga ka-action, yung katawan po natin, pag masama ang katawan, mga ka-action, lalo na pag ikaw ay nagkakaroon ng lagnat, yan, lagnat, yung iba, siguro, nasipon na rin po sila, mga ka-action, pero dito ay leptospirosis kasi pinag-usapan, ayan, yung i-observe po natin na lagnat, nakakaramdam kayo ng panakit ng inyong katawan, kalamnan, matindi sakit ng ulo, mga ka-action. Yung iba pa na mga symptoms po niyan. Huwag nang tayo na manilaw-nilaw pa kayo dyan, mga ka-action. Pag nakaramdam na po kayo ng mga yan, mga ka-action, dapat nagpapacheck po agad. Nagpapatingin kayo agad sa doktor. Kung may mga sintomas, dun yung mga nabanggit po natin na sintomas, naramdaman po ninyo sa katawan po ninyo. Yung iba, pa dyan,
pwedeng mga ilang araw pa, mga ka-aksyon, o linggo, mga ka-aksyon. Matapos yung exposure po ninyo sa contaminated na tubig, mga ka-aksyon, yan. Kaya mahalagang sabihin agad po doon sa mga health workers, sa doktor, na kayo ay nalusong po doon sa baha. Kung saan yung possible na pwedeng nakuhanan po natin yan, mga ka-aksyon, dapat sabihin po natin para alam din ng doctors, mga ka-aksyon, kung paano kayo ititreat. Ano kayong mga i-reseta po sa inyo na gamot. Paano po yung gagawin po na pangalaga po sa inyo. Para gumaling, maagapan, mga ka-aksyon, magamot po ang sakit. So, hindi basta-basta mag-inom na lang ng antibiotic. Hindi yun basta gagawin na lang, mga ka-aksyon. Syempre, di ba, pag ganito, laging hinahanap ng mga tao na nasanay na din kasi lalo na doon sa mga binabahan ng mga lugar. Humihingi sila ng doxycycline, mga ka-aksyon, ng walang payo ng doktor. O kaya naman, sige, pag sinabi, ganito na daw. Di ba, mga ka-aksyon, ganito daw ang pag-inom mo niyan. Di ba? Minsan, kung yung mga iba din na nakahingi ng gamot, sila na yung re-reseta. 'Di ba, mga ka-aksyon, minsan kung paano yung doses, paano yung pag-inom. So, importante pa rin yung mga totoong nakakaalam, mga ka-aksyon, ng dosage po niyan, paano pag-inom ng gamot, mga ka-aksyon, sila dapat yung makonsult po natin sa bagay na yan, mga ka-aksyon. Uminom lamang din ng ligtas na tubig, mga ka-aksyon, malinis na tubig po ninyo. Kung may duda kayo na contaminated, mga ka-aksyon, kung may duda kayo, contaminated yung tubig, contaminated yung inyong water supply, mga ka-aksyon, dahil sa baha, huwag iinumin ng ganun na lang, na direkta, mga ka-aksyon. Duda ka na nga diba? Hanggang makumpirma na mga local authorities na ligtas yung pinagkukunan po ninyo ng water source po ninyo. Ngayon, kung gusto po nyong no choice doon sa iba, mga ka-aksyon, pakuluan ang tubig. Diba? Maghanap kayo ng ibang source na mapagkukunan po ninyo, na alam po ninyo na mas ligtas at mas malinis. And then, mag-ingat na po doon sa pagkain. Hugasang mabuti yung mga pagkain po natin. Pagkabili po ninyo, kapag ihanda po ninyo, at saka iluto po na mabuti. Pag nagluluto kayo, gumamit kayo ng malinis na tubig. Okay lang, gamitin nyo yung inyong bagong refill na tubig. Purified water. Yan, gamitin nyo doon sa pagluto po ninyo, mga ka-aksyon. At panatilihin po natin na malinis po yung ating mga kusina at mga lutuan, ganyan. And lastly, mga ka-aksyon, yung mga stagnant na mga tubig, alisin po natin yan. Diba? Para hindi po magkaroon ng sakit naman na dengue. Timba, bote, lata, yung mga yan, gulong, kung may mga gulong, doon sa mga paso po ninyo na wala namang tanim, mga ka-aksyon, pero naimbakan na lang ng tubig, tanggalin po natin ang mga yan. Doon sa mga kanal po ninyo. Siguran po natin, umagos na lamang yung tubig doon at hindi po siya na-stuck. At doon pa sa iba pang mga lalagyan po ninyo. Okay, mga ka-aksyon? So, yan po yung mga ways po natin, mga pamamaraan po natin, mga ka-aksyon, para makaiwas din po tayo sa sakit pagkatapos po ng baha. Una, sabi po natin doon sa paglinis po natin ng mga bahay po natin. Ngayon naman yung mga bagay na dapat po natin ingatan para makaiwas po tayo sa mga sakit after po nitong pagbabaha. So yan, mga ka-aksyon, payo po natin sa inyo. Mga ka-aksyon, ingat pa rin kung may mga pagbaha pa rin po dyan sa inyong mga lugar, mga ka-aksyon. Kung may mga lakad kayo, siguraduhin po natin na okay yung mga daan. Monitor po natin yung mga daan, mga ka-aksyon, kung safe yung kalsada, o lalo na yung mga may potholes, mga ka-aksyon. Yun, isa din po sa dapat po natin na
i-check kapag meron po kayong mga lakad. At syempre, yung mga sasakyan po ninyo na siya po ay gumagana po ng maayos. Okay? So ayan mga ka-action, dito na po tayo natatapos dito po sa ating programang Kia Kababaihan in Action. Again, salamat sa lahat po ng mga nanood at nakinig sa ating programa ngayong umagang ito. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Bioli Valdez-Ferrer, Technical Department Action, Conrad Alvarez. Ako naman po nakasapo ninyo sa programang ito, Action Davti Bakay. Susunod po ang programang Action Radyo Hataw. Kasama po dyan, Action, Ahikam, Desena, Pasyon. Ako po ay nag-iwan sa inyo ng isang maksyong umaga sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Action Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Action Radio. Issue at komentaryo. Action Radio. Musika at showbiz. Action Radio. At sa serbisyo publiko. Action Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Action Radio. 1161. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras alas 10:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action Radio. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Action Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Action Radio. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! Action Radio. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Ang galing for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Makikiraan? Lola, ang dami niyong dala. Sa inyo na po itong upuan ko. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, matulungin sa kapwa.
Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Good para tumitman siya. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good para tumitman siya. Hello Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion,